Ako naman yung mata ko kay Leni, pero hindi pa natin sure kung paglabuo ito, Leni ba talaga? Leni Robredo, Lady Gaga, or Leni Go, charing. Guys, it's me, Lady Gagita, and welcome back to my YouTube channel. Siyempre, kung bago ka lang dito sa aking channel, please hit the subscribe button and of course, the bell notification button para updated ka lagi sa aking mga ganaps. Palibansya ka ng S ko. So for today's video, guys, igagawa na naman tayo ng another makeup transformation, ladies and gentlemen. Lalong-lalo na nandito na ang Drag Race Philippines and of course yung Drag Den PH. Kaya kailangan natin mag-aral ng mga bonggang-bonggang makeup transformation na pwede natin isali sa Snatch Game, ladies and gentlemen. Nakakatuwa, nakaka-proud maging drag queen dito sa Pilipinas dahil andito na yung hinihingi natin at pinapangarap natin noon pa lang. So for today's video, gagawa tayo ng another makeup transformation. Pero maiba tayo kasi diba, more celebrities tayo na ginagawa dito. Superhero, be it local and international. Pero ngayon, maiba tayo. Gagawa tayo ng makeup transformation ng isang leader dito sa Pilipinas. Talaga namang hinakangaan ko noon pa man. Actually, nagawan ko na siya ng makeup transformation noong last election, which is ang ating current Vice President na si VP Leni Robredo. Ayan! So, nakaka-excite na gagawin ko ulit siya ngayon kasi feeling ko mas maa-achieve ko siya ngayon. Isa kasi siya sa mga naging successful makeup transformation ko noon na masasabi ko talaga na kamukhang-kamukha ko at hindi lang siya eme-eme at hindi siya kape-kape. O meaning ko, iba talaga yung naging presidential bet ko noon. Pero I have always believed in her. Feeling ko, mas kailangan natin siya ngayon. And kagaya nga niya, nakatanggap rin siya ng judgment at hatred. Negative criticisms mula sa mga tao. Kaya naman relate na relate talaga ako sa kanya. Pero, di ba, dinedman niya lang yung mga bashers niya. Dinedman niya lang talaga yun at talagang work lang siya ng work. Keep busy na siya ng keep busy and let progress do the talk. O, diba? Kaya naman, let's go ahead and start the makeup transformation! So, ngayon gagamit tayo ng malaking black na dull eye contact lenses kasi si Madam Leni, malaki talaga yung mata niya, no? Siyempre, kailangan malaki yung mata na gagamitin natin kasi parang, alam mo yon, malaki kasi ang puso niya sa pagtulong sa mga nasa laylayan. Ganun! Sana makisama rin yung aking contact lenses kagaya ng pakikisama ni Madam Leni. Alam niyo naman, pag contact lens talaga ang labanan dahil. Ayan! In fairness naman sa contact lens, te. Nakikisama siya sa mata ko ngayon, Jai. Ayan, o diba? Ang cute ko lalo sa contact lens nito para talaga kumaamong pusa dito, Jai. Magko-color correct na rin ako ng aking manly beard areas. Bilang si Madam Leni naman yung ginagaya natin ngayon, kailangan natin i-correct ang mga manly beard areas natin, kagaya ng pagko-correct ni Miss Leni sa mga misogynistic remarks na sinasabi ng iba siya. Biling na lang jub ko mag-talk, Jai. Charet! Ayan! So, mamaya lang ay babalik tayo because mag-block lang tayo ng brows and of course yung foundation routine kasi ayoko nung pahabain yung vlog na to, te. Sayang yung oras nyo, te. Ha? So, babalik ako mamaya lang. And there you go, ladies and gentlemen. Nakabuo na po tayo ng blank canvas. Kaya naman, umpisahan na natin ang ating makeup transformation sa ating nose line. Alright, so gagawa tayo ng napakapulidong nose line, ladies and gentlemen, no? Dito tayo magsastart talaga ng base ng ating makeup. Dito ko humuhugot talaga kung paano ko drawing yung mukha ng ginagaya. So, dapat pulido yung ating nose line, ladies and gentlemen. Kailangan pinag-aaralan talaga yung bawat kanto ng mukha. Gaya lang niya ng mga proyekto ni VP Leni. Pinag-aaralan, pulido, at hindi bara-bara lamang na. Kasi naman din naman ako masyadong nahirapan dito kay VP Leni kasi medyo magka-angle naman kami ng mukha. Wow! So, ngayon naman, gagawa naman tayo ng kilay. Ang gagamitin natin pang kilay is actually a black pomade. Yung kanyang kilay, hindi naman siya mataray, no? Medyo pa-straight lang talaga siya. Gagawa na tayo ng fake na kilay. Speaking of fake, sabihan din ako na fake na little monster daw ako. Kasi nga daw, hindi daw ako nag-post nung nag-trend daw yung by ARTPOP on iTunes. Na itong mga pandemic lang. Nakakarelate ako doon kasi si VP Leni, nasabihan din itong fake na vice president. Kasi nga diba dahil dun sa issue ng election ko no, ganyan-ganyan, at nagprotesta itong kanyang katunggali. Pero binasura naman ng Supreme Court. Anong tawag dun sa nagprotesta? Deserve! Ayan, so gagawa tayo ng kilay ni Ties. Ayan, ano lang talaga siya, yung pahinahon na at pahinihina kilay. Siyempre, lagyan mo ng pa-ombre-ombre effect dyan. Ganyang kilay lang mga sister. So, mabait na Pilipina lang. Pasok na ba yan bilang Mama Leni? Kaya na ba yan mga mami? Siyempre, wala pa masyado, di ba? Gagamit naman tayo ng white concealer sa ilalim ng ating kilay para mas refined at mas pulido talaga ang ating kilay. Kailangan malinis ilalim ng ating kilay, okay? Magaya ng track record ni Leni. Siya actually yung pinakamalinis na track record sa Commission on Audit. Maglalagay rin ako dito sa ating ear duct. And of course, i-blend mo yan using your fingers. Diba? So ngayon, dumako naman tayo sa eyeshadow. Actually, hindi talaga ma-eyeshadow si Mama Leni. So ngayon, ang gagawin natin is, gagawa lang tayo ng no makeup look. So, parang ganon. Very nude lang talaga siya. Actually, wala siyang eyeshadow. Ano lang, check eye lang meron siya. Pakasimple talaga ni Mamshi. So, let's go ahead and put on some nude eyeshadow dito sa nilagay natin. White na concealer. Siyempre, hindi ko naman siya ganong kape. So, let's make it drag. At kagaya nga ni VP Leni, pareho kaming merong malalim na eyelid. Just so, eto, maglalagay tayo ng brown na eyeshadow sa ating crease para lang magkaroon ng illusion na mas malalim yung ating eyelids. Mas paganda rin sa picture, mga mami. Actually, medyo hawig sila ni Lady Gaga dun sa A Star is Born. Ganyan! Tapos, syempre, lagyan mo ng white na concealer yung ating eyelids para talagang detalyado yung ating eyelids dyan. Pak na pak! Bet na bet! Pak bet! Tapos, syempre, lagyan mo na nude eyeshadow yung nilagay mong white para hindi ganun ka-harsh, mga mani. And of course, lagyan natin ng detalye yung ating ginawa nating eyelids by putting on some black eyeliner. Bless me, Lord. Apparently, lagi ko itong ginagawa sa mga makeup transformations ko before. Parang gagawa talaga tayo ng drawing, guys. As in, details is important, ha? Kailangan pinag-aaralan at hindi bara-bara, mga mami. Ayan, so ngayon naman, maglagay tayo ng white na eyeliner sa ilalim ng aking mata. Kakalahati ko lang siya. Parang di ka lang. Kasi malaki na masyado mata ko, Zay. Baka mamaya maging ano na ako, te. May cartoons na lalo, Zay. Maglagay tayo ng black na eyeshadow sa outer part of my waterline. Very konti lang actually. Parang kurot lang. Ayan, kurot lang talaga siya, guys. Ayan, so para mas ma-achieve natin yung depth ng mata ni Madam Vice President, kailangan lagyan natin ng brown na eyeshadow dito sa ilalim ng waterline. Ganyan. Usually, ginagawa ko rin to pag nag-Lady Gaga makeup transformation ako. Kasi syempre, yun ang ano eh, yung parang it makes us human. Yung parang medyo may konting haggard. Maglalagay naman ako na black na eyeliner. Gagawin na natin yung details talaga, line ng kanyang mata, or yung check eye. So napansin ko, no, yung kanyang mata, meron siyang parang patusok dito sa loob. Kasi drawing talaga itong ginagawa ko dahil way. Tapos, makapal dito sa outer part. Parang ganun lang siya. Hindi patusok yung kanyang line. Kagaya ni Lady Gaga na nanunusok talaga, dahil. Kayo na ang bahala kung kapes or kape sa comment section, ha? Oh, nagbabalik na naman yung segment na yan. Ayan, so nakapaglagay na tayo ng details, ladies and gentle dots, no? Nakita ko naman yung mata ko kay Leni, pero hindi pa natin sure kung paglabuo ito, Leni ba talaga? Leni Robredo, Leni Gaga, or Leni Go, Kailangan natin ng konting glow sa ating mga circles, kaya maglagay tayo ng lighter foundation. Ganyan. Tapos maglagay ka na rin sa iyong nose line, of course. So maglalagay rin tayo ng highlight at the tip of our nose. So maglagay tayo ng konting wrinkles lang sa ating circles. Kasi as I always say, yung mga details-details na yan, it makes us human, okay? Actually, ginamit ko na talaga yung totoo kong eye bags para ma-achieve yung ano, M&M eye bag niya. Magka-eye bag lang kami ni Mami Leni, te. Diyan! Oh, nakikita ko na si Mamshi! Pero matapalan naman. Huwag kayo masyadong ambisyosa, ano? So, ngayon naman, gagawa tayo ng kanyang lips. Ayan, eto na nga, di ba? Gawa na tayo ng shape ng lips ni VP Leni. So, gagamit ako ng brown na eyebrow pomade. Kailangan habaan natin ang shape ng bibig kasi para ma-achieve natin yung napakagandang smile ni VP Leni. Yung alam mo yung smile na hindi napipikon. Yung smile na, alam mo yung pang-asar lang. Kasi diba, parang siya, ang dami-daming nang nababati ko sa kanya. Pero nag-i-smile lang siya, ngumingiti lang siya. So kagaya nga ng sinasabi niyan, pag nasa position ka, dapat hindi ka napipikon. Parang nasa trabaho ka nila, parang dapat hindi ka napipikon. Kasi talagang normal talaga ang mga bati ko sa kanila. Kasi ganun naman talaga ang mga tao eh. Kahit ano pang gawin mong mabuti, pero kung hate ka talaga ng mga tao, eh hate ka talaga nila ng bongga. So ang gagawin mo na lang siguro is mag-smile ka na lang sa kanila. Huwag ka na lang mapikon. Gawin mo na lang yung mga dapat mong gawin, diba? So wait lang. Gawin muna natin itong smile ni VP Leni. Ayan, di ba? Ang laki na ng smile ko, mga mami. Kaya lagyan natin siya ng nude na lipstick. Kaya naman tayo ngayon ng wrinkles dito para ma-achieve talaga natin yung pagka-wide ng kanyang smile. So, ito talaga ang dapat ma-achieve natin yung kanyang smile na, alam mo yon, yung maraming bashers. Smile lang, maganda, pretty pa din, ganan. Siyempre, ipa-follow natin kung ano yung shape ng wrinkle. Ano? Nagkikita ko na si Leni sa mukha ko. Oh my God, nakakatuwa. Ang tagal ko nang ginawa itong makeup transformation na to. Pero hanggang ngayon, eh, nakukuha ko pa rin. Nakakatuwa, in fairness. Let's contour our face, mga sister. Siyempre, yung contour natin, dapat iangat natin ang ating mga cheeks. Siyempre, unahin ko muna itong aking jaws. Kasi mapalapit siya sa jaws. Sa jaws. Charing. Siyempre, iaangat natin ang ating mga cheeks, mga mami. Kailangan natin ang pangmalakas ang contour details. Ayan. Kailangan nakaangat talaga yung cheeks natin. Pagaya rin niya ng pag-angat niya sa laylayan, mga mami. Laylayan na naiangat niya. Cheeks pa ba natin? Diba? Malapit ko. Nakikita ko na si Leni sa mukha ko. In fairness ngayon, ha. Siyempre, maglagay din tayo sa forehead. Ayan. Para may sarili tayong ano, may sarili tayong ring light. Ayan. Of course, maglagay tayo ng blush on. Siyempre, pag Vice President ka, kailangan pretty ka pa din kasi siyempre, di ba, lagi kang humaharap sa mga tao. Yan! Kaya rin na ba yan? Tapos, eto na, gagawa pa ulit tayo ng mas marami pang details bago tayo mag-wig at siyempre, mag-costume. So, para sa kanyang, ano, no, sa kanyang bibig, maglalagay ako ng konting extension. Napansin ko, parang meron pang blanco dito na parang black lang kasi napakalaki ng ngiti niya talaga, no? Siyempre, dito sa kabila din, ha? Ayan! Diba? Nagkaroon siya ng illusion na mas malaki yung ngiti ko ngayon. Maglalagay rin tayo ng dimples. So, dito maglalagay tayo dito. Sa kabila din, no? And of course, dito. And remember, guys, details are important para maging kamukha mo yung ginagaya mo. Okay? Dito naman sa kabila. Parang may konting something pa dito, eh. But syempre, don't forget to blend it with your fingers. Okay, go! Konti na lang, tapos ito. So ngayon, maglalagay tayo na napakasimple lang na false eyelashes. Kasi diba, simple lang naman ang pamumuhay ni Ma'am Leni. Kagaya ng ibang mga politician dyan, napakagarbo ng buhay. Pero gamit naman nila yung pera ng sambayanan. So, hindi ako nagpaparinig, ha. True lang tayo mga mami. Ha. Ayan, so actually, hindi pala ako naglagay ng eyelashes nung una kong makeup transformation. So, actually, okay naman pala na walang eyelashes no, para mas simple, diba? So, diba, tignan mo. Mas simple si Ma'am Leni. Wala siyang false eyelashes, mga design. And of course, para may glow pa din ng very, very light, gagamit tayo ng mascara. Dahan-dahan lang, mga mami. Ayan, so feeling ko, ready na tayo mag-selfie mamaya ala Leni Robredo. Oh my gosh, kulang na lang natin ang pangmalakas ang office outfit niya. And of course, yung kanyang signature na hair. So magbabalik ako, maya-maya lang. Ayan, nakaka-Leni Robredo pa mga sister, diba? Natuwa ako kasi naging kamukha ko pa rin si Leni Robredo after the second attempt. Just so happy na talagang medyo magka-angulo talaga kami ng mukha. So, yun nga, nakasmile lang ako palagi para maging kamukha ko siya. Ayun, nakapag-chikahan na tayo ng bongga na at syempre nakapag-transform din tayo habang nagchichikahan. So alam nyo na ang standard ng isang leader, mga sister, ha? Ayan o, kaya favorite ko si Ma'am si Leni talaga, Zay. I personally love Leni Robredo, ladies and gentlemen. Kaya naman, kung medyo taliwas yung opinion natin, hindi ko na problema yon. O, diba? Ba't pinanood tong vlog na to? Char! Basta I respect your politics, but please respect my politics too because my politics is not your politics. Okay? So ayan, kung nagustuhan mo ang video na ito, please leave this video a very, very big thumbs up. And of course, mag-subscribe ka on my YouTube channel below. And of course, hit that bell notification button para update ka sa aking mga ganaps. And of course, comment down below kung sino ang mga personalities or celebrities na gusto nyong gayahin ko on my next video. This is Lady Gagita as Leni Robredo. Now signing off. Bye guys! Ang hirap pala ng ganito. Lagi akong nakangiti. Parang kamukha ako. Opo.